Magandang araw mga ka-BHTV. Ako ang inyong host, Cindy Corioso. Kasama po natin ang napakasipag na bicola ng congressman, si Tgp Talino at galing ng Pinoy Partylist Representative, Jose Bong Teves Jr. Alamin po natin ang kanilang mga accomplishments, lalo na sa kanilang adhikain para sa Pilipino. Ito ang kalikasan, kalusugan, kabataan. Una po, ang inyong pagbati para sa ating mga manonood, congressman. Ay, binabati ko po ang mga tagahanga at taga-suporta ng BTH TV. At lalong-lalo na sa lahat ng mga tagahanga mo, ma'am. At alam ko naman, pag magagandang host, talagang maraming nanonood yan. Okay, salamat po. Una po, Congressman, pwede po dahil ba nating malaman kung sino po si Congressman Teves bago po siya naging Tgp Partylist Representative? Ay, unang-una, ako po ay naging Director ng Metro Manila Development Authority. Nirepresent ko po ang recycling industry sa buong Pilipinas. At naging director din ako ng Clean and Green Program ng ating butihing First Lady nung araw na si First Lady Ming Ramos. At nung 2001 hanggang 2010, ako po ay naging mayor ng isang maliit na bayan sa Baras, Catanduanes. Sabi, 9 years. At after that, nagpatuloy po ako sa aking political career at ako po ay naging vice governor ng year 2010 hanggang 2016 sa probinsya ng Catanduanes. Kitang-kita po yung talagang advokasya natin para sa kalikasan. Anyways po, paano po nabuo itong Tgp Partylist? Ang Tgp Partylist po ay binuo ng aking mga kasamahan sa aking paternal brother at sila po ang nagsama-sama nung ako po ay vice governor na ay pinag-isipan nila itong buuhin para pagtulungan ang aming mga member ng mga kabataan. Hindi lang mga member po ng Tgp kundi ang lahat ng mga kapwa natin, mga Pilipino, na naniniwala sa advokasya ng kalikasan, kabataan at kalusugan. Lalong-lalo na yung mga ating mga organisasyon na nagmamahal sa inang kalikasan. Advokasya po natin yung kalusugan, kalikasan at kabataan. Pwede po ba natin isa-isahin kung bakit po ito ang naisip po natin na maging advokasya? Ay, ito kasi ngayon ang napapanahon dahil ang mga member po namin ay kabataan. Yes. Ibig sabihin, pinapangalagaan natin po ang mga kabataan sa ating nasasakupan. At ang ating kalikasan naman, ito naman po ay matagal ko ng advokasya. Katunayan nga, sinabi ko sa iyo kanina, na ako po ay wala pa sa politika, ay talagang advokasya ko na ang pangalagaan ang kalikasan. At yung atin naman na kabataan, kalikasan, kalusugan, nung araw pa, since 1994, bago tayo pumasok sa politics, meron na tayong mga tinatawag na medical mission, feeding program ng aming organisasyon na umiikot sa buong Metro Manila, umiikot sa probinsya ng Catanduanes, umiikot sa Region 5, umiikot sa Luzon, Visaya at Mindanao para pangalagaan ang kalusugan at kabataan. Tungkol po sa kalikasan po, isinusulong natin yung no single use of face mask. And isa pa yung paggamit po ng abaka face mask. Ito po ba ay masasabi natin na kayo po ay from Catanduanes and ang Catanduanes po ay ang produkto po nila is abaka? Yes. Una ang isinulong natin na no to single use plastic. Yes. Dahil alam naman natin ngayon na isa ang Pilipinas sa pinakamaraming nagtatapon ng mga plastic sa buong mundo. At ngayon na naman, kasama ko po ang Earth Saver. Minungkay at nagkaroon po kami ng pagpupulong. Nagsama-sama namin ang aming mga nalalaman na ipagbawal din ng ating pamahalaan yung tinatawag natin na single use of face mask. Kaya dahil nakikita natin sa dagat kung saan-saan na area kung saan-saan tinatapon ang mga single use face mask. Kaya sa Lunes ipapasa ko na po yung aking house bill. Yes. Na ipagbabawal ng ating pamahalaan ang paggamit ng single use face mask. Pero
Hindi naman lahat. Mm-hmm. Hindi naman lahat natin ibabawal ang paggamit ng single-use face mask. Ibig sabihin, yung mga frontliners natin, tulad ng mga medical empleyado natin yung sa mga naka-line sa mga medical personnel natin, kailangan talaga yun ang single-use face mask. Mm-hmm. Yung mga kapulisan na nag-field, kailangan yun ang single-use face mask. Pero yung mga ordinaryong mamamayan tulad natin at iba pa na kaya naman yung washable face mask, yes, bakit hindi natin gamitin? At talagang minungkay ko unang-una yung tinatawag na abaka face mask. Dahil hindi lang dahil ako ay from Catanduanes, kaya lang nakikita natin ang abaka po ay merong itong isang uri ng medisina, mm-hmm, na pag inamoy mo parang nakakatanggal ng hika. Yes, kaya ibig sabihin, meron na mga probe na yan na ang abaka ay ginagamit hindi lang sa pamamagitan ng pulp and paper. Ito ay ginagamit din sa ibang uri na pipiling gamitin na pangbisa. Dahil mabango ang amoy nito eh. Mm-hmm. Kaya nga mga may tinatawag na abaka wallpaper. Mga meron na mga ganun ngayon. Kasi nakikita nila na iba ang simoy, iba ang pang-amoy pag ang abaka ang nakalagay sa iyong kapaligid. Kaya naisipan ko na ilagay at i-introduce ang abaka face mask dito po sa pamalit ng sinatawag nating single-use face mask. Mm-hmm. Napakaganda po nitong abaka face mask kasi po una, mapapangalagaan itong ating environment. Pangalawa, mapapalago yung kabuhayan ng mga taga-Catanduanes. And third, healthy ito. Ano naman po itong environmental fund na nakapasa na sa committee level? Una ko muna, Cindy, hindi po from Catanduanes lang ang may abaka. Mm-hmm, mm-hmm. Meron din dyan ang Western Visayas, meron dyan ang Baler Aurora. Ibig sabihin, pwedeng gumamit ng abaka face mask ang ibang area kung saan merong may mga abaka, o pwedeng mag-produce, yes, ng abaka face mask ang may mga produkto ng abaka. Mm-hmm. Lalong-lalo na yung mga lalawigan na may mga maraming abaka. Tama po kayo na ang Catanduanes ay isa sa mga number one producer ng abaka sa buong mundo, hindi sa Pilipinas. But tulad ng sinabi ko, hindi lang pang Catanduanes to, mm-hmm, kundi pang kalahatan. Ngayon, doon naman po sa environmental fund, na nagpapasalamat ako sa kaaking kapwa, member ng Committee on Local Government Units, dahil naaprubahan na po sa committee level ang environmental fund. Ito yung tinatawag kong pagtulong sa Republic Act 9003. Mm-hmm. Ano ba yung Republic Act 9003? Yung implementasyon ng solid waste management. Mm-hmm. Dahil since year 2000, hindi pa umuusad ang ating Republic Act 9003 dahil sa kakulangan ng pondo ng mga LGUs. Mm-hmm. Ito po yung tinatawag natin na environmental fund, assistance fund ito sa mga local government units, sa mga munisipyo na walang kakayahang para patuloy nilang sundin o ayusin ang programa ng Republic Act 9003. Dahil nung ako mayor nung 2001-2010, 9 years akong mayor, walang pondo para ipagpagawa ng mga landfill. Walang pondo ang isang LGU na mahirap para magpagawa ng tinatawag na Material Recovery Facilities o MRF. Mm-mm. Dahil ang pundo niyan ay nagagaling lang sa 20% or Economic Development Fund. Ngayon, ang niluloob po ng House Bill ko na tinatawag nating Environmental Fund na kailangan magbigay ang national government ng additional 5% na pundo na nakukuha nila sa pangkasalukuyan. Halimbawa, kung ang IRA ng isang municipal level o isang LGUs ay 100 million, kailangan magdagdag pa uli ng another 5% na gagamitin lamang ito sa environmental fund, mm-hmm, para masustain ang programa ng solid waste management. Pinarias ko ito sa tinatawag nating 5% calamity fund. Ibig sabihin, doon kasi sa IRA,
o internal revenue allotment, meron doon naka-allocate na 5% calamity fund. Mm-mm. Hindi mo po pwedeng gamitin sa ibang programa, proyekto, ang 5% calamity fund. Gagamitin mo lamang ito kung may mga panahon ng sakuna, mm-hmm, bagyo, lindol, o whatsoever na mga related sa kalamidad. Mm-hmm. Hindi mo pwede itong gawin pang project, hindi mo pwede itong pambigay na pangbigay sa mga financial assistance sa mga indigent na nasasakupan mo. Ganun din ang nilalaman ng aking environmental fund, House Bill. Yung 5% na hinihi ko na additional sa internal revenue allotment ng isang munisipyo ay gagamitin lamang ito doon sa mga programang pang-environmental. Okay. Ibig sabihin, pambili, pang-paayos ng landfill at pang-paayos ng MRF para maayos ang programa ng reuse, recycle natin sa ginagalaw sa ngayon. Mm-hmm. Okay. Sige po, moving on. Congressman, ano pa po ba yung ibang committee ba na hinahawakan po natin sa Kongreso? Ay, ang vice chairman po tayo ngayon ng public orders. Mm-hmm. Vice chairman po tayo ngayon ng Committee on Ecology. Mm-hmm. Vice chairman po tayo ngayon ng Food Security. Mm-hmm. Vice chairman tayo ng Agriculture and Foods. Actually, lima ang vice chairman. At vice chairman tayo ng local government. Okay. And then, member naman tayo ng Committee on Health, mm-hmm, Committee on Energy, Committee on Youth and Sport, Committee on Accounts. Mm-hmm. Actually, 11 po ang ating committee na members. Mm-hmm. Ano po yung mga ginagawa po natin, mga activities upang gampanan natin itong mga committee bang hinahawakan natin? Ay, sumasama tayo sa mga hearings. Yes. Lalo ngayon, siguro, itong May at itong March and April, medyo pahinga. Mm-hmm. And then pagpasok ng May niyan, pukpukan na yan dahil sa ka-level ng budgeteering. Pero lahat ng mga hinahain ng mga local bills o national bills ng ating kapwa mambabatas, sumasama po tayo, lalong-lalong sa nagpa-participate po tayo. At bilang member ng Committee on Health, kasama po tayo sa pagtitingin, paghimay-himay kung ano ba talaga ang dapat natin gawin para malampasan natin ang pandemyang ito. At sinusuportahan po natin na talagang kailangan total implementation ng vaccine at total information campaign tungkol sa kahalagahan ng pagbabakuna. Mm-hmm. Dahil alam naman natin sa ngayon, marami pang mga kababayan natin ang alanganin kung sila ba ang magbabakuna o hindi. Kaya dapat nating mabigyan ito ng pansin at tuwang natin ang Department of Health para mabigyan natin ito ng tamang sistema at mapaayos natin ang ating kapwa Pilipino. Mm-hmm. Ngayon po, Congressman, nandito po kayo sa lungsod ng Naga. Ano po yung pakay natin dito ngayon? Unang-una, nandito na nasa TV Albay ako. Mm-hmm. Bilang Vice Chairman ng Food Security and Vice Chairman of Agriculture and Food, mm-hmm, humingi tayo ng tulong sa ating Regional Director na si Mr. Rodela Tornilla, mm-hmm, na kung po pwede paigtingin ang programa sa pagtulong sa ating mga kapwa Bicolano, mm-hmm, na lalong-lalo na yung tinamaan ng bagyong Typhoon Rolly at Typhoon Quinta. Mm-hmm. Kaya doon sa TV Albay, namigay kami ng hand tractor, mm-hmm, dahil yung mismong mayor ng TV Albay nag-request sa akin na kung po pwede tulungan ko sila na makakuha ng hand tractor, fertilizer, seedlings sa ating butihing regional director sa Department of Agriculture, mm-hmm, dahil nga ako ay sinabi ko no kanina na ako ay vice chairman ng Agriculture and Food Insecurity, kaya pinasilitate ko na ma-deliver sa kanila ng mahusay ang mga nabanggit na mga hand tractor, fertilizer at mga seedlings, visible seedlings, mm-hmm, at isa pa, may mga kasama tayong mga manok na maliliit, sisiw, na talagang paaalagaan ito ng LGU. Mm-hmm. Dahil alam naman natin dito po sa Region 5, lalong-lalo na sa parte ng Catanduanes,
dumadami yung ESF. Kaya yun po ang binibigyan natin ng pansin, yung mga tinamaan ng mga pistihan ng mga baboy ay mabigyan natin ng alternatibong mga pipwede nilang pangalagaan. Kaya nandun po tayo kahapon sa Tiwi Albay. At sinabay ko na rin yung pagbibigay ko bilang Vice Chairman ng Public Safety at bilang Vice Chairman ng Local Government, binigyan din natin ng isang multi-cab ang Provincial Director o ng Province of Albay. Yung headquarters nila, pangunguna naman ang hiningi sa akin ng tulong ni Provincial Director Kenel Santiago. Kaya nagbigay din tayo doon ng isang multi-cab, pangtulong nila, pangpatrolya nila sa kanilang mga sa pag-implement nila ng peace and order sa probinsya ng Albay. Ngayon pong araw, ano po yung pakay natin dito po sa lungsod ng Naga? Yung akin pong mga fraternity brother, sa pangunguna po ng ating butihing City Councilor, si Elmer Valdimoro, nagbuo po siya na tinatawag na First Triskelion Alumni Organization dito po sa lalawigan ng Camarinesor. Ibig sabihin, 42 na iba-ibang area o organization dito po sa lalawigan ng Camarinesor ang nabuo. Kaya nandyan po ngayon, nagmi-meeting para pag-usapan kung ano maibibigay nating tulong sa kanilang mga binuo. Kaya bilang congressman ng Tgp Partylist, ay pinaalam ko rin sa kanila kung ano ba ang maitutulong natin para sa kanilang mga members sa organisasyon na nabanggit ko. Kaya napakaganda nun. Isipin mo, 42 organization sa buong Camarinesor ang nabuo nila. Kaya napakagaling ng ating kasama rito na si walang iba si City Councilor Elmer Valdimoro. Okay. Dito po tayo, Congressman, sa Tgp Partylist. Ang Tgp Partylist po ang isa sa mga pinaka-aktibo, lalong-lalo na po sa panahon ngayon. Pwede po ba nating isa-isahin ang mga ito? Ito pong mga nagawa natin sa panahon ngayon pong pandemic. Sa panahon ng pandemic, halos buong Pilipinas ang bigyan natin ng tulong. Hindi naman lahat na mga probinsya, pero halos siguro 30% ng probinsya ng Pilipinas ang nabigyan natin ng tulong na sa panahon ng pandemya. Namimigay tayo ng mga food packs sa mga nangangailangan ng tulong. At hindi lang yon. Nung panahon ng bagyo, tatlong sunod-sunod na bagyo ang tumama sa atin, nabigyan din tayo ng tulong o ayuda sa mga nangangailangan natin. At patuloy tayong nagbibigay ng tinatawag nating crisis assistance sa lahat ng mga tricycle driver, tuda, na nawala ng trabaho. Binibigyan din natin sila ng tinatawag na food for work na nanggagaling naman sa Tupad. Nagbibigay din tayo sa iba-ibang lugar. Dito lang sa Region 5, nagbigay na tayo sa Catanduanes, nagbigay na tayo sa apat na bayan sa Albay, at nung nakaraang linggo, nagbigay na tayo sa bayan ng Camarinesor, Milaor, Minabalak, at Lagunoy. At ngayon, mamimigay din tayo sa San Jose, Camarinesor. At nagbigay na rin tayo sa Labo, Camarines Norte, at sa Talisay, Camarines Norte. At sa isang buwan, naka-schedule naman kaming pumunta sa isang bayan sa Sorsogon at isang bayan sa Masbate. Ibig sabihin, dito po sa Region 5, talagang bilang isang Bicolano, tinutulungan natin ito. Mabigyan natin ng tulong. Napakarami po naming ditong congressman na nagtutulong-tulong para mapagbigyan natin ang ating mga kababayan. Pero bilang congressman ng Tgp Partylist, dahil hindi lang naman ako congressman ng isang Bicolano, at kundi congressman ako, nirepresent ko po ang buong Pilipinas. Kaya tulad ng sinabi ko, marami na rin tayo nabigyan sa iba-ibang lugar. Nung pumatok ang Taal Volcano, namigay din tayo. At nung mag-earthquake sa Davao, namigay din tayo ng suporta. Nung magkaroon ng Typhoon Rolly at Quinta, dyan sa Cagayan, namigay din tayo ng tulong sa Montalban, Rizal at sa Marikina. Mga food packs ang pinamimigay natin at mga face shield,
face mask, mga alcohol, binibigyan din natin at sa iba-ibang hospital. At lalong-lalo na sa ating mga frontliners. Okay, Congressman, any final message na lang po para sa ating pong mga kababayan? Saka po ko mga Bicolano at saka po ko mga Pilipino, patuloy po tayo magkaisa. Patuloy nating suportahan ang mga alituntunin ng ating pamahalaan. Hindi pa po tapos ang ating pandemya sa ngayon. Halos sa Marso, pang isang taon na tayo. Pero ano pa man na bagay na yan ay ating malalampasan basta sama-sama. Katuwang niyo po ang Tgp Partylist. Katuwang niyo po si Congressman Bong Teves sa kahit papanong maliit na pamamaraan, sa kahit papanong napakaliit na makakaya ko po, nandito po kami handang dumamay sa inyong pangangailangan. Alam ko po na hindi naman sapat ang aming mga pinagkukunan, pero pinipilit po naming abutin ang inyong pangangailangan. Sa lahat po, tulad ng sinasabi ng ating Pangulong President Rodrigo Duterte, hindi siya papayag ng bawat Pilipino ay hindi makakain 3 beses isang araw. Bilang Vice Chairman ng Agriculture and Inputs at Vice Chairman ng Food Security, katungkulan ko pong suportahan yan, lalong-lalo na dito po sa Region 5 at sa ibang lugar ng Pilipinas. Maraming salamat mga kay-BHTV, inyong natunghayan ang mga programa at mga proyekto ng Tgp Partylist sa pamamagitan ni Tgp Partylist Representative Jose Bong Teves Jr. Ito po ang inyong lingkod, Cindy Curioso, hanggang sa muli.